guys, meron akong washing machine na maliit, pambata ba. Laruan lang ito pero gumagana to. Kaya lang ito ay 110. Kasi ito ay niregalo ng anak ko nung si Eloise, yung may asawa na ngayon. 7 years old siya noon. So nilinis ko kasi ibibigay ko sa aking apo sa pamangkin. Naalala ko may washing machine nga naman maliit. So nilinis ko siya. Ayan, nilinis ko. May takip ito Narito. Ito yung takip niyan. So, nilinisin natin ang gusto para maibigay ko sa aking apo sa pamangkin. Mapamana sa kanya. 7 years old na yung anak ko nun, guys. Ito, siya ngayon ay 25 years old. So, biruin makatagal na. Tagal na, no? Pero buo pa siya, guys. 110 nga lang ito. Galing kasi ito ng Japan. Yung nag-Japan ng asawa ko, bakasyon lang naman yun. Ito yung bigay sa kanya. Ayan. Sige guys, linisin natin ha. Linis. Linisin natin ng maayos. Kasi washing machine talaga siya guys Pakita niyo. Tingnan mo yung loob. Ayan. Linisin muna natin ito. Linisin muna natin ang gusto. Saka natin ibigay sa aking apo sa pamangkin. Yung apo ni Kaduday. Yan, ibibigay ko sa kanya to. Kasi naipangako ko. Naalala ko nga naman, nakita ko dun sa lagayan ng mga abubot namin sa labas ng bahay. Kung nandito lang pala yung washing. So, ibibigay natin sa kanya. Linisin natin ito. Para hindi naman nakakasiya. Kahit gawin lang nilang laruan. Pwede. Alam mo nung nasira ang washing machine ko guys, yung malaking washing machine ko alam mo, laki ng pakinabang nito. Kasi dito ako naglaba ng mga underwear. Kahit pa isa-isang t-shirt, dalawang t-shirt. Kayang-kaya niya. Mga brief, medyas. Yan. Dito ko siya nilalamba. Ayan. Hindi ko alam kung gumagana pa guys. Kasi ilang taon na nakalipas. Biro mo 7 years old lang yun si Eloise. Siya ngayon ay 25 years old na at may asawa na. So, ayan. Bigay natin ito sa aking apo sa pamangkin. Apo ni Kaduday. Biruin mo yun. Tagal na no. Buo pa. Nadumihan na nga lang. Duming-dumi na siya. Kaya nininis natin ang gusto. Kasi masyado na siyang ano na nga yung kulay niya tawag nung nag-fade. Pero yung kulay pink niya, yung pagka-pink nito, andun pa rin. Ang ganda ng kulay niya talaga. Namutak na ako dito. Ayusin natin pag linis. Ayan. Ayan na, okay na. Malinis na siya. Malinis na. Malinis na talaga.